may mensahe sa amang matagal nang hindi nakikita sa pamamagitan ng Wishcovery. Bukod sa pagpapakita ng talento, nais din na isang street vendor na magbigay ng mensahe sa kanyang ama na matagal na niyang hindi nakikita sa tulong ng pagsali sa Wishcovery. Narito ang report ni Leslie Longbowen. Isa sa mga nakipagtiyagang pumila sa Wishcovery audition sa Cebu City ay ang 24-year-old na si Noel Abella. Nag-break muna sandali si Noel sa kanyang trabaho para makasali sa kompetisyon. Si Noel ay isang street vendor at sumasideline din ang pagbiyahe ng habal-habal para sa kanyang pamilya. Ngunit ang pangarap niyang maging isang singer ay hindi niya isinasantabi. Isang importanteng tao sa buhay ni Noel ang kanyang inspirasyon sa pag-awit. Mama ko, dahil siya yung nagpalaki sa akin since malit pa ako kasi lumaki ako na wala akong father, wala akong tatay. Umaasa si Noel na sa kanyang pagsali sa Wishcovery ay maipaparinig niya sa mundo ang kanyang talento, lalo na sa kanyang amang hindi niya nakasama sa kanyang paglaki. Ay, sana proud ka, tsaka kung saan ka man ngayon, masaya ka sana at huwag mong kalimutan na yung iniwan mo ngayon, malaki na at tsaka sumasali ng mga audition na ganito. Ano man ang mangyari, desidido pa rin si Noel na magpapatuloy sa pag-awit para sa kanyang pangarap at para sa pamilya. Leslie Longbowen, UNTV News and Rescue, Cebu City.